Hello at mapagpalang araw sa lahat. Ito po ay isa na naman sa mga series nating pag-uusapan tungkol sa ating fiesta sa bayan ay fiesta rin ng simbahan. At ang kapiestahan ng ating bayan ay dahil sa kanya, huwaran na dapat maging inspirasyon at dapat tularan sa araw-araw nating pamumuhay. So let's go! Let's celebrate ngayong Sunday before Advent ang Feast of Christ the King o ang pagkahari ng Panginoong Hesukristo sa sanlibutan. Fiesta po sa lahat ng mga bayan ni Kristong Hari. At siyempre, ang pagse-celebrate ng mga kapistahang ito ay nakakatulong pag-isipan, gunitain at pagnilayan ang kaniyang buhay at ang karapat-dapat na gawain sa pagbigay karangalan sa Kanya. Di ba parang obvious na sa atin na ang Panginoong Hesus ay ang hari ng lahat? At palagi kong naalala ang tanong ni Poncio Pilato, "Then, you are a king?" Jesus answered, "You say I am a king." Yan ay nasa John chapter 18 verse 37. So saan nanggaling ang fiesta na ito at bakit kinakailangan pa natin? Sige nga, tingnan natin ang history ng ating simbahan tungkol dito. He, which means Jesus, is the author of happiness and true prosperity for every man and for every nation. A nation is happy when its citizens are happy. What else is a nation but a number of men living in concord? If, therefore, the rulers of nations wish to preserve their authority, to promote and increase the prosperity of their countries, they will not neglect the public duty of reverence and obedience to the rule of Christ. With authority derived not from God but from man, the very basis of that authority has been taken away, because the chief reason of the distinction between ruler and subject has been eliminated. The result is that human society is tottering to its fall because it has no longer a sense of solid foundation. Itong sinabi ni Pope Pius XI explaining the importance of recognizing Christ as King. Bakit compelled siya mag-institute nito? Tingnan natin. The manifold of evils in the world are due to the fact that the majority of men, at women din siyempre, have trust or tinulak natin ang Panginoong Hesus and His holy law out of our lives. That this had no place either in public affairs or in politics. Sa panahong iyon, panahon ni Pope Pius XI, ay magulo. Maraming bayan ang humaharap sa pagkalat ng diktatorya. At ang mga diktador na ito ay malakas ang hawak sa kanilang kapangyarihan sa kanilang mga bansa at marami ang tagasunod at tagasuporta nila. At iniidolo pa sila ng halos lahat. Malakas din ang banta ng secularism, atheism, at agnosticism sa buong Europa, Russia at Mexico. Nasaksihan din ni Pope Pius XI ang isang kawalan ng paggalang at paniniwala sa Panginoong Hesukristo. So talagang nakita at nadama na ni Pope Pius XI ang pangangailangan upang matigil ang anti-Catholic sentiment na naging isang krisis na sa unang bahagi ng 20th century. Kaya noong December 11, 1925, ang Pontiff presented an encyclical Quas Primas establishing the Feast of Christ the King. Ngayon, presently nakikita pa rin natin na tulad sa panahon ni Pope Pius XI noong 1925, ang ating mundo ay patuloy na nakakaranas ng pagsubok sa politics, sa economy, sa kapayapaan. Lalong-lalo na sa Europa ang pagbabanta ng pagkalat ng digmaan.
ang secularization at ang pagiging mas materialistic na mga tao. Ang sumisimba ay paunti ng paunti. Ganun din ang naniniwala sa totoong Eucharistia. Maraming mga tao ang tumutulak sa ating Panginoon outside their lives. We push these things aside dahil may mas mahalaga pa tayong gagawin. Yan ang pag-iisip natin ngayon. Overtime, bakasyon, chores sa bahay, sa sasakyan, pasyal kahit linggo. We live in a society where many of us are caught up with our own lives, with getting our own needs met by focusing on wealth and possessions, or fame and fortune. Ito ang isa sa mga pangunahing layunin ng Feast of Christ the King. Isang wake-up call para sa ating lahat, para tingnan natin ang ating pamumuhay. Kung siya nga ba ang ating hari o baka naman napalitan na natin ng iba, consciously or maybe hindi naman natin sinasadya. Baka bankbook na at kotse ang hari ng ating buhay, baka bagong bahay, o bagong cellphone, o baka tayo na ang hari ng ating buhay. Kung siya nga ang ating hari, di ba, siya lamang ang nararapat maghari sa atin. He must reign in our minds. We should assent with perfect submission and firm belief to reveal truths and to the doctrine of Christ. He must reign in our wills. We should obey the laws and precepts of God. He must reign in our hearts. We should spurn natural desires and love God above all things and cleave to Him alone. He must reign in our bodies and in our members, which should serve as instruments for the interior sanctification of our soul. Tinanong raw ng isang reporter si late Cardinal George ng Archdiocese namin dito, Archdiocese of Chicago, nang nasa balcony sila na nakaharap sa St. Peter's Square sa Vatican, nang lumabas na at pinakita si Pope Francis bilang bagong Santo Papa natin, nakasama siya doon sa grupo ng mga cardinals na yon. Tinanong siya kung ano daw ang nasa isip niya dahil nakatingin siya sa malayo at hindi sa mga tao sa ibaba. Sinabi niya na tinitingnan niya ang mga lumang gusali at ruins ng Roman Empire noon. At ito'y dahan-dahan ang nasisira. It's crumbling. Habang siya ay isa pang arsobispo ng inaapi at pinapahirapan noon ng mga Romans. At ngayon ay well-established na simbahang Katoliko. Yes, that mighty Roman Empire who controlled around 5 million square kilometers of territory, or about 4% of the world's total land area, or 17 times ng Pilipinas, persecuted countless of Christians systematically. Nasaan na ngayon? Wala na. Shell na lang o kabibi nito ang natira. And that is even crumbling right before our very eyes. Mababasa natin sa John chapter 18 verses 36 to 38. My kingdom does not belong to this world. If my kingdom did belong to this world, my attendants would be fighting to keep me from being handed over to the Jews. But as it is, my kingdom is not here. So Pilate said to him, Then you are a king? Jesus answered, You say, I am a king. For this I was born, and for this I came into the world, to testify to the truth. Everyone who belongs to the truth listens to my voice. Itinanong ni Pilato, What is truth? Di ba hindi niya sinagot? Mali yata ang tanong. Hindi ano, kundi sino. Dahil sinabi niya, I am the way, and the truth, and the life. No one comes to the Father except through me.
Yan po ay nasa John chapter 14, verse 6. So, habang ang malalakas at malalawak na mga kingdoms, mga malalaking gobyerno at mga leaders at kasapi nito around the world crumbled throughout history, the reign of our one true King, Jesus Christ, will never fall. Viva Cristo Rey! Oh, happy feast day po sa lahat. Hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat po sa patuloy ninyong pakikinig, pagsusubaybay at pagsusuporta sa amunting channel na ito, Pesma Plus. At sana ay nagustuhan ninyo ang ating pagtalakay sa Feast of Christ the King, ang pagkahari ng Panginoong Hesukristo sa sanlibutan. Hanggang sa muli po. Ito si Rex from Chicago. Thank you and may God bless.